mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Limitadong supply ng COVID-19 booster shot, naging dahilan ng komosyon sa vaccine site sa City of San Fernando. Angeles at San Fernando, muling nakapagtala ng mga bagong kaso ng COVID-19. Ilang butika sa siyudad San Fernando pa rin, naubusan na ng branded na paracetamol. At poblasyon girl at 8 iba pa, kinasuhan dahil sa paglabag sa COVID-19 quarantine protocols. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Matapos ang pagbaba ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 at kalauning pagbabalik sa zero cases, muli pong nakapagtala ng panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad ng Angeles at San Fernando, Pampanga matapos ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Paalala ng mga eksperto, huwag pong kalimutang sumunod sa health and safety protocols para wag nang magkaroon ng surge. Narito po ang report. Sa pagsisimula ng taong 2022, unti-unti na namang tumataas ang COVID-19 infection sa mga syudad sa lalawigan ng Pampanga. Mula sa 0 cases bagong holiday season, nasa double digit na ang naitalang kaso sa City of San Fernando at Angeles City. Sa COVID-19 update ng syudad San Fernando as of January 4, 2022, naitala ang 29 na bagong aktibong kaso. Isang kaso ang tinanggal sa listahan ng Barangay Sindalan. Ito raw kasi nasa pangangalaga na ng Bureau of Quarantine dahil ito ay isang returning OFW. Sa kabuuan, 58 ang bilang ng mga aktibong kaso sa San Fernando. Sa syudad naman ng Angeles, nasa 22 ang total active cases ng COVID-19 as of January 4, 2022. Sa bilang na ito, 14 ang bagong kaso. 10 barangay sa syudad ngayon ang may aktibong kaso kabilang ang Barangay Kutkut, Amsik, Sapang Bato, Margot, Malabanyas, Pampang, Anunas, Pulong-Bulu, Santo Domingo at Claro M. Recto. May 7 bagong kaso rin ng COVID-19 infection sa Mabalacat City. Batay ito sa datos ng local IATF. 4 sa aktibong kaso ay mula sa Barangay Dukit, 1 sa Lakandula, 2 sa Mabigat, 1 sa Sapang Biabas. At dahil sa presensya ng Omicron variant na sinasabing highly transmissible, muling nagpaalala ang bawat LGU mula sa 3 syudad na patuloy na maging maingat ang publiko at huwag kaligtaang sumunod sa safety health protocols. Samantala, dahil sa pagtaas muli ng COVID infection, bubuksang muli ang COVID-19 facility ng 4 na district hospital ng Pampanga. Ito ang napagkasunduan umano sa emergency meeting ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa mga Chief of Hospital at Medical Society Group. Kasunod ng inaasahang COVID-19 surge sa lalawigan. Sa nakalipas na 3 araw, halos araw-araw na dadagdagan ang datos ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan ng Pampanga. As of January 4, 2022, nasa 216 ang kabuang active cases sa lalawigan. Jennifer Salenga, CLTV News. Inilunsad ng Angeles City ang telemedicine consultation para sa mga COVID-19 patients na naka-home quarantine. Para daw ito pang higit na matutukan ang mga nagpapagaling na pasyente na nasa isolation. Narito pang report. Inilunsad ng Angeles City Government ang telemedicine hotline na maaring ma-access 24/7 ng mga Angelenyo sa pamamagitan ng phone call at messenger. Ayon kay Mayor Carmelo Lasatin Jr., ang libreng konsultasyon ay para sa mga medical concerns ng mga COVID-19 patients na kasalukuyang naka-home isolation o quarantine. Pangangasiwaan daw ito ng mga personnel mula sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center sa pangunguna ni Dr. Froilan Canlas. Ipinatutupad ng local IATF ng Angeles ang home quarantine guidelines alinsunod sa Department of Health sa mga individual, fully vaccinated man o hindi sa bisa ng Resolution No. 2 at 3. Sa ilalim ng naturang guidelines, ang COVID-19 patient, bakunado man o hindi, ay pinapayagang mag-undergo ng home isolation, ngunit i-assess ito ng Barangay Health Emergency Response Teams. Ayon kay Mayor Lasatin, importante ito dahil sa ganitong paraan na monitor nila ang sitwasyon ng mga Anghelenyo sa pagpapagaling laban sa COVID-19.
Mas matuturuan at matutulungan din daw sila ng mga doktor kung ano ang mga dapat at hindi dapat gawin habang nagpapagaling. Ayon naman kay Dr. Canlas, maaari ring ma-access ang telemed via online sa pamamagitan ng Facebook Messenger account na RLMMC Telemed. Dagdag pa ni Canlas, bagamat available ang mga bakuna, may risk pa rin sa virus kaya kailangan pa rin daw ang doble pag-iingat at unang-una raw dito ang pagsunod sa safety health protocols. Ginagawa raw nila ang lahat upang makontain ang pagkalat ng virus, lalo na ngayong nakapasok na sa bansa ang bagong Omicron variant. Sa datos na inilabas ng local IATF as of January 4, 2022, may 22 aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. 14 dito ang new active cases na nadagdag sa loob lamang ng isang araw. Samantala, narito ang mga numerong maaring tawagan sa libreng konsultasyong medikal sa mga pasyente ng COVID-19 na naka-home isolation. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Poblasyon Girl at 8 iba pa kinasuhan dahil sa paglabag sa COVID-19 quarantine protocol. At no contact apprehension system, ipatutupad. Pagbabantay sa trapiko, ikikpitan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga unang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, kinasuhan na po ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG ang tinaguriang poblasyon girl na si Gwyneth Ann Chua. Kanyang magulang, 5 empleyado at opisyal ng hotel kung saan siya dapat manatili lamang alinsunod sa quarantine protocols. Kasong paglabag sa Republic Act No. 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act ang isinampa ng otoridad. Partikular umanong nalabag ang Section 9D ng RA No. 11332 na tumutukoy sa non-cooperation of persons and entities that should report and or respond to notifiable diseases or health events of public concern. Matatandang umuwi sa Pilipinas mula United States noong December 22, 2021 si Chua
Subalit sa kaparehong araw ay lumabas din sa quarantine hotel. Makaraan lamang ang ilang araw ay nagpositibo po sa COVID-19 si Chua at nahawaan ang ilan sa kanyang mga nakasama sa party. Sa mga biyahe, paalala naman po sa lahat ng mga biyahero na dadaan sa lalawigan ng Bataan, ipatutupad na ngayong Enero ang no contact apprehension. Ibig sabihin, maaari pong patawan ng violation ng mga motorista kahit na walang enforcer na lalapit sa kanila. Narito po ang report. Maraming batas trapiko ang kadalasang ipinagwawalang bahala ng mga motorista, lalo na kung wala namang traffic enforcers ang nakabantay sa mga kalsada. Pero simula sa ika-16 ng Enero, higit na hihigpitan ang pagbabantay sa mga pangunahing lansangan sa Bataan. Wala mang enforcer na makikita sa mga daan, nakabantay naman ang mga kamera na nakaposisyon daw sa mga estratehikong lugar. Ang sistemang ito tinawag na No Contact Apprehension o NCAP na ipatutupad sa buong lalawigan ayon kay Governor Abet Garcia. Nangangahulugan ito na anumang traffic violation sa kabanang Bataan Superhighway ay kaagad maitatala sa pamamagitan ng mga high-speed camera. Ayon pa sa gobernador, ang lahat ng lalabag ay makatatanggap ng Notice of Violation o NOV na ipadadala sa kanilang rehistradong address. May kaakibat itong multa na kinakailangang bayaran sa loob ng 10 araw matapos matanggap ang NOV. Pinahihintulutan din naman ang pag-apela sa natanggap na NOV sa pamamagitan ng pagpapasa ng notarized complaint form sa Bataan Traffic Adjudication Board sa loob din ng 10 araw matapos matanggap ang notice. Ang pagpapatupad ng NCAP ay alinsunod sa SP Resolution No. 407 Series of 2021 at Provincial Ordinance No. 8 Series of 2021. Inaasahan ng pamahalang lokal ang pagsunod ng lahat sa mga umiiral na batas upang mapanatili ang disiplina at masigurong ligtas ang buhay ng mga driver at mananakay sa mga kalsada. Paalala naman ni Governor Garcia, iba yung pag-iingat para sa lahat. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin si Romel Bondoc, Vice Mayoral Candidate ng San Simon, Pampanga. Ilang butika sa siyudad San Fernando na ubusan na ng branded na paracetamol. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Ating pong panauhin ngayong gabi ay isang licensed mechanical engineer. Nakapagtrabaho po siya sa ilang malalaking kumpanya tulad ng Ingasco Nippon Sanso Corporation, SC Megaworld Construction Corporation. Isa rin po siya sa Board of Directors ng Clark Development Corporation noong 2011 hanggang 2017. Siya po ngayon ay presidente ng RX3 Construction Corporation. Naluklok din po siya bilang vice-alcalde ng San Simon taong 1998 hanggang 2004. Tricycle Regulatory Ordinance, Local Investment Incentive o Incentive Code at Market Code ang ilan po sa mga naipasa niyang ordinansa. Mga karehiyon, kumustahin at alamin po natin ang mga plataforma ni Vice Mayoral Candidate na si Engineer Romel Bondoc dito sa Kilalanin ang Kandidato. Magandang gabi po sa inyo, Engineer Bondoc, at welcome po sa CLTV News, sir. Magandang gabi din, Ma'am Jen, at sa lahat po ng mga nanonood sa programa ninyo sa CLTV 36. Magandang gabi po sa inyo lahat. Kumusta po kayo, Engineer? It's been a while, since you last served, as a politician, sa bayan po ninyo. Kumusta po kayo ngayong panahon na ito ng pandemya, sir? Generally, okay naman po sapagkat tayo po ay naghahanap buhay sa pribadong kakayahan natin mula nung natapos yung aking panunungkulan noong 2004. Mm-hmm. Malusog naman po tayo dahil sumusunod po tayo sa lahat ng mga protocols na tinatakda ng IATF with regard to the pandemic situation natin dito sa ating bansa. Okay, ito po siguro ang nice malaman ng inyong mga kababayan. Ano po ba, Engineer, ang nagtulak po sa inyo para muling balikan ang mundo ng politika? Una sa lahat po, yun po kasing panunungkulan panunungkulan ko mula noong 1998 hanggang 2004 bilang Vice Mayor ay naputol po sapagkat nahinto po ako noong 2004. At iba po ako sanang gustong pagbabago introduce sa aming bayan na hindi ko na maituloy dahil hindi na ako nanunungkulan. Kaya naisipan ko na muli ay lumahok sa halalan at nang sa gayon pag ako'y pinalad, nanalo, maituloy ko yung nasimulan ko mga magagandang programa sa aming bayan ng San Simon. Mm-hmm. Pero Engineer, kayo po ay nasa private sector na ngayon at mukhang maganda naman po at meron kayong sariling kumpanya ngayon. Pero bakit po ninyo naisipan pa or napagdesisyonan pa na bumalik po sa politika? Lalo na po sa bayan ng San Simon, mainit po ang sitwasyong politika sa lugar na yan. Opo, tama po kayo at maganda po yung aking pribadong pamumuhay ngayon, gawa ng aking pagsisikap. Subalit nakikita ko po kasi sa bayan ng San Simon ay meron pang mga bagay na hindi nagagawa at hindi nangyayari. Ito yung mga bagay na gusto kong gawin para na katulong ako sa pagpapaunlad ng San Simon at ng mga taga San Simon. Okay. Bago po tayo tumungo dun sa mga nais po ninyong gawin, nais po ninyong baguhin sa inyo pong bayan. Bilang isang ordinary citizen, ano po ba yung naobserbahan ninyo, Engineer, sa bayan po ninyo? Ano po ang masasabi po ninyo sa politika ngayon sa San Simon? Well, yung politika po sa San Simon ngayon, katulad po ng nasabi nyo, ay medyo mainit. Siguro nabalitaan po ng ating mga
tagapanood at tagapakinig na merong karahasan na nangyari sa aming bayan na kung saan ay merong isang konsehal na kaalyado namin ang napasilang. Siguro, isa to sa mga katotohanan o realidad sa larangan ng politika. Subalit hindi po ito dapat makapigil sa mga taong gustong magserbisyo sa kanilang bayan. Pero how are you planning? How are you preparing for your re-election? Although matagal na panahon na po kayong nagsilbi, paano po kayo naghahanda para po sa inyong muling pagbabalik serbisyo sa mga kababayan po ninyo sa San Simon, Engineer? Actually, hindi po ito yung unang pagbabalik ko mula noong 2004. If you remember, noong 2019, tumakbo po ako ng Vice Mayor bilang independent. And nakita ko po kasi yung result ng mga tao noon. Although hindi ako nanalo, medyo maganda yung aking naging boto. And from there, nakikita ko na may mas malaking chance ako ngayon, especially nakapartido ako doon sa dating katunggali ko si Mayor Wong. And dahil kasama ko siya sa ilalim ng partidong Kambilan, mas maganda yung nakikita ko magiging chances ko of winning in this coming 2022 elections. Okay. Tumungo po tayo sa mga nabanggit po ninyo na nais po ninyong gawin at nais po ninyong baguhin sa inyong pong bayan. Kung kayo po ay mabibigyan ng pagkakataon, Engineer, ano po ba yung mga plano po ninyo para sa mga taga San Simon kung kayo po ay mabibigyan ng pagkakataon? Alam niyo po, yung lahat ng mga politikong tumatakbo ay nararapat lamang na maglahad ng kanilang mga plataforma di gobyerno kung bakit sila kailangan iboto at dapat na manungkulan sa kanilang posisyon na tinatakbo. Ang sa akin po ay dalawang parte. Yung una ay yung general platform of government na gusto kong makita at ma-implement sa aming bayan ng San Simon. Siyempre, unang-una po dyan, gusto natin na magkaroon ng alleviation yung poverty. Sa poverty, yung maraming mga mahihirap na pamilya sa aming bayan. Alam po natin, yung ibang mga kababayan natin, tinitingnan lang nila yung pananunungkulan nila sa pamamagitan ng napapagawa nilang mga kalsada, mga basketball court, centers, mga square. Pero yun po ay importante rin. Pero mas pinaka-importante para sa akin ay yung meron tayong plano kung paano natin i-alleviate sa kahirapan yung napakaraming pamilyang mahihirap sa kanya-kanyang bayan, especially sa bayan ng San Simon. So para magawa ko ito ay siyempre, imaginein mo isang mahirap na pamilya, para yan ay masabi mong ma-alleviate mo, ay i-close mo yung gap between their capacity to earn income at saka yung basic needs nila kung magkano yung magiging kailangan nila in order to live a decent life. Yun ang isang focus na gusto kong pagtuunan na isa sa mga paraan dito ay hanap buhay yung bawat miyembro ng pamilyang mahihirap o livelihood yung kanilang mga wala namang kakayahang maghanap buhay. So isa yun sa mga focus ng aking tungkulan, that is to alleviate the poverty sa San Simon. No? So in order to do that, alam niyo po, ang San Simon kasi isang industrial municipality. At napakarami na po ng mga na nagbibigay ng employment. Pero ang mga ito ay kulang pa rin sa dami ng mga unemployed sa aming bayan. And so, isa na gusto natin gawin, madagdagan pa yung investors na mag-i-invest sa aming bayan. And we can do that as a vice mayor in my particular case, being the head of the legislature, mag-enact ng mga magagandang mga legislatures, mga ordinances that will attract investors to locate sa San Simon. And then these investors will definitely generate employment for our unemployed citizens. No? So, yun ang nating mangyari. We would like to make San Simon a better place for investors, and we can do that through legislations. Gusto kong isulong sa Sangguniang Bayan ng San Simon. Secondly, yung kasing ating hirap na mga pamilya sa bayan ng San Simon, kung mapapansin mo,
ay may magulang na hindi nagtatrabaho, merong anak na hindi nag-aaral, o yung mga nag-aaral man hanggang high school lang dahil yun lang ang libre, we would like to help these families by providing opportunities for their deserving children to go to college and get a degree in college. Kasi I believe na kapag may degree sa college yung isang membro ng pamilya, this will provide a permanent and a more stable and more lucrative opportunity para matulungan naman niya yung other members ng kanyang family. In that way, we can say na na-alleviate natin on a mid-term and a long-term basis yung kalagayan ng mga mahirap na pamilya. And like to do that sa partido ng Kambilan sa San Simon by hoping to or working for the increase of the income ng San Simon para mabigyan ng mas maraming scholarship yung aming mga kababayan centered on the situation of the poor families in our municipality. All right. So poverty alleviation at ito pong edukasyon para sa mga kabataan dyan po sa inyong bayan. But ngayong panahon na ito, engineer, nagpapatuloy po yung problema natin sa pandemya, and karamihan po sa mga nakausap na natin dito, ang isa po sa nais silang bigyan ding prioridad ay yung health system. In your case, kung kayo ay palarin, ano po ang magiging plano po ninyo for San Simon? Of course, alam niyo po, Vice Mayor po yung tinatakbo, hindi po Mayor. What I am going to do as a Vice Mayor is to propose to the Municipal Mayor the enactment of measures na magbibigay ng mas effective and long-term na response or solution sa COVID problems ng ating bayan. Ano po? Unang-una, alam naman natin may mga established na protocols yung IATF on a national level, national scale. Ang gusto po nating mangyari, maging focused yung gagawin nating pag-implement by enacting specific ordinances na manggagaling din sa rules and regulations or protocols ng IATF. Hanggang sa gayon, mismong yung local government ng San Simon may batas siya, may patutupad para masiguro na yung pagkalat pa o lobo ng bilang ng mga infected ng COVID virus ay mapigilan. Magagawa po natin yan through an ordinance. And part of the ordinance is to create a ad hoc council that will specifically and primarily focus dun sa implementation ng mga rules na yon na gagawin natin sa Sangguniang Bayan. Although nakikita ko kasi as acting mayor si Mayora Wong, naging effective naman yung pag-control ng spread ng COVID-19. But to institutionalize it through enactment of ordinance would be a further help para lalo nating mapaigting yung paglaban natin sa COVID sa bayan ng San Simon. At po, we would like to propose sa future budget ng ating bayan ng San Simon ang magkaroon ng malaki-laking budget allocated for the purchase of different PPEs and other essential goods and equipment para sa paglaban sa COVID-19. So siguro yun ang magiging contribution natin pagdating sa paglaban sa COVID-19 sa bayan ng San Simon. Alright. Bilang kayo po ay isang engineer, ano naman po ang magiging advantage ng pagkakaroon ng Vice Mayor na engineer by profession? Ano po ang plano po ninyo using your expertise para matulungan pa po ang bayan po ninyo? Unang-una po, yung pagiging engineer ko ay lalo pa po napalawak ng aking experience sa trabaho. Kung napapansin niyo po, yung aking resume ay punong-puno ng mga karanasan sa daigdig ng korporasyon, sa corporate world. Po. Ang isa pong may ko-contribute ko sa ating bayan ng San Simon, kung ako ay magiging Vice Mayor at pangalawang punong bayan ng San Simon, yung pagpapalagoan ng fiscal management ng ating bayan ng San Simon. Kasi po, ang pera ng bayan ay maaaring lumalaki pero hindi pa yan sumasapat sa mga pangangailangan. It is very important na ang presiding officer, ang Vice Mayor, merong malawak na karanasan sa pagmamanage ng pinansya o fiscal management. Ito po siguro sa mga
may contribute ko not only as an engineer but as a manager ng mga malalaking korporasyon na kung saan ako ay na-engage. Po. Then isa pa po dun sa yung pag-re-engineering po ng organization ng aming ng munisipyo, siguro makakatulong po tayo dyan para magkaroon ng mas efficient na organization to address all the concerns and the problems na sa bayan ng San Simon during our term if elected as Vice Mayor. And ito po ay isa sa mga may tutulong ko sa ating magiging mayor. Presiding officer naman po, isa po sa mga pinaka-basic na gusto kong gawin sa aming bayan, sa Sangguniang Bayan in particular, gawin itong isang independent at saka working na Sangguniang Bayan. And I would like to ensure na mayroong rule of law sa lahat ng mga pagtitipon o sa lahat ng conduct ng sessions ng aming Sangguniang Bayan. Nang sa gayon ay maiwasan po yung mga shortcuts and all that na nagiging sanhi o nagre-resulta sa korupsyon o sa hindi nice na mga pangyayari na kung saan inaargabyado yung aming bayan. So, simply put, susundin lang po natin kung ano yung mga naka-establish na batas sa Republic Act 7160 at dun sa mga parliamentary rules of procedure. For example, halimbawa, sabi ko sa pag-enact ng mga ordinances, halimbawa, humihingi ng autorisasyon yung aming mayor sa Sangguniang Bayan, I will as a presiding officer ensure na yung rule of law ay masunod dyan. Yung principle sa mga ordinances, yung mga committee hearings, yung mga public hearings, all those are to be in order para lahat transparent, para lahat hindi alam natin hindi maargabyado yung ating bayan. Having said that, sir, are you ready, no, na harapin po once again, given the chance, kung kayo po ay mabibigyan ng pagkakataon, handa na po kayo sa mga ganitong scenarios? I have mentioned, mainit po ang politika dyan po sa bayan ng San Simon. Masasabi ko po na handang-handa kami kasi unang-una po kasi kami po, pamilya po ng mga politiko sa San Simon. Aking po kasing tatay ay nag-mayor ng San Simon ng 10 taon mula 1988 hanggang 1998. So sa paningin ko po, meron siyang stake sa San Simon. Meron siyang tinaya dyan. The reason why San Simon has gone this far in terms of development is because my father was gave it all during his term to pave the way for a developed industrial San Simon. So, son, especially as the eldest son, parang obligado ako na to ensure na yung mga pinagpaguran niya at pinagsikapan niya ay maprotektahan ko at may tuloy pa ng mas magiging pakipakinabang sa kanyang mga kababayan o sa aming mga kababayan. So, handang-handa po kasi kasama po talaga sa buhay ng politiko yung peligro kung ano man yan. Pero kung yan po kasi ang magiging dahilan kung bakit tayo hindi maninilbihan o hindi natin haharapin yung hamon ng pangangailangan sa panunungkulan, wala pong mangyayari sa ating bayan. We just have to face the truth that when you are a politician, yung isang paa mo ay nasa kukay na. And that has to be accepted by everybody. Otherwise, you have no right to run for any position. And if you win, if ever you win, you cannot even do anything radical because you will be afraid always of your life. Okay. Engineer, before I let you go, sir, baka meron po kayong mensahe na nais ipaabot, lalo na ho sa inyong mga kababayan sa San Simon. Go ahead, sir. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa inyo, kay JM, for inviting me to this great opportunity to share kung ano yung aking nasa isip, kung ano yung aking gustong gawin, kung bakit ako tumatakbo ulit bilang Vice Mayor. Salamat po sa CLTV 36. At sa mga kababayan ko naman po sa bayan ng San Simon, kagaya po ng aking sinasabi kapag ako po ay nagsasalita sa kanila, ay maging matalino po tayo sa pagpili ng ating mga leaders. Yung pagpili ng ating mayor, pagpili ng vice mayor at ng mga konsehal. Importante po nating malaman kung ano-ano po yung trabaho ng bawat isa sa mga posisyon na tinatakbuhan ng mga kandidato. Hindi po natin alam kung ano yung trabaho ng isang mayor, trabaho ng isang vice mayor, trabaho ng isang konsehal,
hindi po natin na masusuri kung sino-sino yung mga dapat at karapat-dapat na iluklok sa mga posisyon na yan. At kapag ka po tayo ay nagkamali dyan, hindi po pala karapat-dapat at walang kakayahan o walang tapang o walang talino yung iluluklok mo bilang konsehal o bilang vice alcalde o mayor, masasayang po yung ating boto. Ang mangyayari po sa ating bayan, hindi po magiging matalino ang pagmamahala at ang pag-unlad ay kung hindi man babagal ay hihinto o baka umatras pa. Kaya po, panawagan ko po talaga sa inyo, suriin po ninyo yung pagkatao, yung personalidad, yung track record, yung experience, at kung ano pa ang mga dapat suriin sa inyong mga kandidato. Isa lang alang po natin ang moralidad, ang pagmamahal sa pamilya at katakot sa Diyos, talino kung paano mamumuno ang mga leader na inyong iaangat. So yun lang po ang gusto kong iabilin sa ating mga kababayan sa San Simon. Alright, maraming salamat po sa inyong panahon. Ayan, sa mga taga San Simon, narinig nyo na po ang ilan sa mga plataforma na ihahain po ni Engineer Romelo Bondok sa inyo. Nasa inyo pong kamay kung siya po ay bibigyan ng pagkakataon. Thank you very much for your time, sir, and good luck po sa inyo. Maraming salamat po. Mga karehiyon, Engineer Romelo Bondok, Vice Mayoral Candidate sa bayan po ng San Simon, Pampanga. Samantala, tumungo po tayo sa ibang balita.